kami ngayon sa Lamma Island. Lamma Island. Tara, samahan nyo kami papunta sa Finish Rock. Ayan. Mangga is ready. Temple. We'll see. Because we don't know both each other. Ayan. Nice view in Lamma Island. Diba? Yan guys. Going to Finish Rock. Ate, alam mo ba yung ano? Basta ano? Alam mo na yun. Ice candy. Guys, punta. Yan guys. Pupunta kami sa Finish Rock. Sobrang init. My God. Woo! Okay ka lang there? Yan. Iport, punta lang sa Finish Rock. Ay! Woo! Oops. Ang ganda ng bulaklak. Taas guys. Taas. Guys, pauwi na sila. Kami papunta pa lang. Sorry.
Guys, malapit na kami sa finish rock. Ayan. Finally! Nakahawak na rin kami ng lads. Ayun, akyat din sila. Akyat din sila, oh. Magkihawak rin sila. Yan. Galing dito, galing doon, hanggang dito. Inakyat namin. My God, sobrang taas pala. Whew. Nakakahingal. Yan, magandang bulaklak. Seaside. Hi guys. Samahan nyo kami punta sa finish rock. Yan, malapit na ako. Malapit na kaming makarating. Whew. Nanginginig ako. My God. Ay. Oh. Nadulas ako. My God. Ay. Ayan. Sige guys, bye-bye muna. Guys, dito na kami sa finish rock. Wala na kami pipicturean. Ayan, enjoy sila sa finish rock. Mga Bisaya. Lagi, mga Bisaya. Hello. Hello to my vlog. Ayan, sexy. Subscribe my channel. Roxanne Sardi. Ako ay buhay abroad. Buhay abroad ay Lisel. Okay. Sige, ayan, finish rock at last. Guys, dito na kami sa finish rock. Di ba parang mayroon pang isa, Day? Ayun oh. Yung picture mo dito. Ayun oh. Hindi, nakapunta na kami doon. Parang mayroon pang isa eh. Hindi ba ito? Hindi lang, mayroon pang isa. Tayo lang dito. Di bunso. Nasa ano lang sila. Ayan, finish rock. Gani oh. Amig ka. Ito yung angle niya na. Ay, sorry day.
Ayan na guys. Finish rock. Yan. Nagpipicture. Ha? Tara. Picture. Ayan. Finish rock. Ayan. May dami pang tao doon.